Masyado ka nasisira, ulo. Hi guys, welcome back sa channel natin. Ngayong hapon na to, magano lang muna tayo. Bike check lang muna. Ay, may bisita pala tayo sa Arlen Gabron. Ay ka naman, boss. Ayan. Bola lang yan. Di muna kami nag-rides ngayon. Nagbibiro lang ako. Kasi, pahinga muna. Tsaka, ang dami ng dami ng COVID cases kasi dito sa Hindi naman madami. Kontado! Ibig ko sabihin is, naharang lang kami Parang may problema ka. at saka, bawal talaga. Bawal na talaga ang daanan. Muna. Bola lang yan. Tsaka kasi pwede naman, kaso nga sa umaga pwede naman, maluwag naman. Kaso sa pagpauwi ka na, sa tanghali, mga ganon, siguro magbubukid gaming ka talaga. Nung last nagbukid gaming kami, ito nga si Arlon nagbuhat gaming siya sa bukid. Kaya yun. Nag-decide kami na maglaylo muna sa sa pagbabike ngayon. Tsaka ang pinupuntahan lang namin is yung mga spot na walang ganong harang. Ibig sabihin maluwag sila. So ngayong araw na to, ang pag-uusapan natin, magba-bike check lang muna tayo. Oh my God! Wow! Inasaluduhan kita. Hey! Bike check natin tong bike ko. Pag-usapan mo natin tong bike ko. So guys, ito na nga pala yung bike ko. Merida Big 9 100. Hindi totoo yan. Nakuha ko tong bike na to, wala pa sigurong isang buwan. Wala pang isang buwan. Bale, nakuha ko siya sa Gimba. Yung una kasing version nito is kulay gray. Matte finish kasi hindi ko naman ganong kursunada yung matte finish. So kinuha ko is itong blue version na glossy finish. Ang frame size pala nito is 29. Kaya 29 tapos large. Kaya sa Merida kasi pag sinabing Big 9, ibig sabihin ang frame size nila is 29. Tapos pag sinabi namang Big 700, hindi ako sure guys pero ang alam ko sa pag Big 700 sa Merida, ibig sabihin nun 27. Hindi totoo yan. 27 or 27.5. I don't know, hindi ako sure. Pero basta ganoon pagkakalam ko. Seat post niya Merida. Then etong handlebar niya guys, Merida. Handle grip Merida. Yan, lahat yan Merida. Tapos stem niya, ewan ko anong brand to, Comp naman ang nakalagay, Comp. Tapos headset Merida. Ito namang fork niya is Santur. Yan, Santur shot. And then ang pala niya guys, group set pala niya is na siya, Shimano Alivio. Yan. Tapos yung crank niya non-series Shimano. Tapos itong niya, shifters niya is Altus na rin siya guys, Altus. Tapos yung brakes is Shimano. Shimano non-series din siya. Yan. Tapos yung hubs niya guys, yung hubs niya guys pala is na siya, Shimano rin yung niya, yung hubs niya. Tapos yung brake pads
Shimano rin. Ganon din sa ano, guys. Ganon din sa front. Shimano rin yung hub sa front at saka yung ano niya, Shimano rin. Ngayon, itong rims niya is ay CC naman, pero may branding kasi siya ng ano eh, ng Merida. Kaya yun, feeling ko branding itong CC parang branding din ng Merida. Yun. So bali siguro kulang siguro mga ano na rin siya, kulang isang buwan. Kala mo hindi kita papatulan, ha? Ko na rin siyang ginagamit. Ito pa pala guys, itong gulong pala niya is ano na siya, Maxxis Icon or Icon. What the fuck? Hindi ako sure. Basta ganon. Sabi nga nila, basta sumagit. Yan. Front din. Ang wheel size pala niya is 29. Ang ano ko naman dito sa bike na to, sa bike na to is nung nagamit ko siya, experience ko sa kanya, sa mga flats, ayos na ayos siya. Walang ganong siyang issue sa flats. Hindi totoo yan. Ang mahirap lang sa kanya guys talaga, kung hindi ka pasanay, kasi nung una ko siyang iahon sa bundok ng Balongaw, Bola lang yan. medyo nahihirapan talaga ako. Kasi ewan ko kung nanibago lang ako o talagang mahirap din iahon itong 29 na wheelset. Kasi doon sa bike ko na isa, sa Giant, yun kasi 27.5. Madali ko lang naman siyang iahon. Pero dito sa 29 mas nahihirapan ako. Pero sa flats tsaka sa sprints, okay na okay. Okay na okay to. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Guaranteed ko yung takbo nito sa sprints tsaka sa flat. Ay siya Will you please repeat it? itakbo. So yun nga guys, bali nakuha ko tong bike na to. Itong bike na to, ayoko sanang mag-drop ng price kaso para mayroon din kayong idea, itong bike na to is 27,000. Pero nung nag-sale sila, nakuha ko lang siya ng 21,000 Hindi totoo yan. sa iba. Tsaka guys, meron na rin pala siyang pre na helmet at tsaka itong grip. Wait, pakita ko yung helmet guys Yan. Ito guys yung pre-helmet niya. Bali ang brand nitong helmet na to is Aerowing. Free na lang yan. Yan. Meron din siyang kabitan ng cam. Siyempre, sticker natin. Wow! Asyong TV. Yan. Guys, yun na nga, dito muna nagtatapos yung bike check natin. Sa susunod, bike check din natin yung mga ibang bike ng mga kasama nating nagra-rides. Paano na lang guys, pa-subscribe na lang. Tapos, click mo na lang yung notification Will you please repeat it? bell para updated ka sa kabulastugan. Ngayon nga guys, dito ko natin natapos yung vlog. Abangan nyo na lang yung mga next vlog namin about sa rides, bike check. So, yun na lang. Peace!